Mahilig ang mga Pilipino manood ng mga pantaserye at teleserye. Sa Pilipinas, mayroon tayong mga kinagigiliwang mga superheroes gaya ni Darna at Panday. Sa ngayon, sikat na sikat pa rin at sinusubaybayan ang walang kamatayang si Cardo Dalisay. Sa totoong buhay, may mga bagay tayong dapat malaman at dapat taglayin para magtagumpay sa buhay. Alam mo ba kung ano-ano ang mga bagay na dapat meron tayo para maging matagumpay ang aspeto ng pinansyal ng ating buhay? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang limang bagay na taglay ng mga mayayaman kung bakit sila matagumpay sa buhay lalo na sa larangan ng pinansyal. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel na ito, please click the subscribe button para maging updated po kayo sa mga bagong video naming ilalabas tuwing Thursday. Ang unang taglay ng mga mayayaman kung bakit sila matagumpay sa buhay ay ang oras. Ang oras ay mahalaga, kaya nga may kasabihan tayong time is gold. Ikaw, paano mo pinapahalagahan ang oras? Nagagamit mo ba ito ng wasto? Lahat tayo ay binigyan ng pantay-pantay na oras. Lahat tayo ay may 86,400 na segundo bawat araw at nasa atin na kung paano at saan natin gagamitin ito. Karamihan sa mga Pilipino ay hindi naiintindihan at napapahalagahan ang oras lalo na sa usaping pinansyal. Mas gusto pa ng nakakarami na manood ng teleserye at Korean series kaysa magbasa ng mga financial books. Aminin mo, guilty ka, diba? O hindi naman kaya ay tumambay sa labas ng bahay at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay at kakilala? Oo nga naman. Mas in ka sa balita kapag nakikipag-chismisan ka at hindi ikaw ang magiging topic ng mga chismosa. Alam mo ba na malaki ang nagiging bahagi ng oras sa pagpapalago ng pera? Paano? Ipapakita ko yan sa huling bahagi nitong video. Ang pangalawang taglay ng mga mayayaman kaya sila matagumpay sa buhay ay ang kaalaman. Kaya nga may kasabihan tayong lamang ang taong may alam. Hindi mo kailangan magkaroon ng master's degree o mag-aral sa magandang paaralan para magtagumpay sa buhay, lalong-lalo na sa larangan ng pinansyal. Kailangan mo lang gamitin ng tama ang iyong oras at maglaan lagi nito para magbasa ng mga financial books. Kung ayaw mo namang magbasa, marami tayong mga financial videos na mapapanood sa YouTube gaya nitong napapanood mo. Hindi rin alam ng mga Pilipino na may mga financial companies na nagtuturo. Isa na nga dito ay ang International Marketing Group or IMG. Sa halagang 4,500 pesos na membership fee ay magkakaroon ka ng lifetime access sa mga free financial webinar. Walang silbi ang dalawang nauna kung ang pangatlong mahalagang bagay ay wala ka. Para maging matagumpay sa larangan ng pinansyal, kailangan mo ng actions. Kailangan mong isabuhay kung ano man ang iyong natutunan. Sabi nga nila, take the risk. Pero dahil may kaalaman ka na, mababawasan na ang mga risk at malaki ang chance na ikaw ay magtagumpay sa larangan ng pinansyal. Hindi mapapasayo ang isang bagay kung hindi ka kikilos. Kung ikaw ay tulad ni Juan Tamad, kahit gaano pa karami ang iyong kaalaman, kung wala kang actions ay walang magbabago sa buhay mo. Ang pang-apat na bagay para maging matagumpay sa buhay, lalo na sa larangan ng pinansyal, ay ang kaalyado. Hindi dahil sa manggagamit tayo, kailangan natin ng kaalyado. Kung si Darna ay may ding, ikaw kailangan mo ng kaalyado para maging matagumpay sa larangan ng pinansyal. Sino ang mga dapat maging kaalyado mo? Kailangan mong maghanap ng tao na magtuturo sa'yo o magiging coach mo sa iyong pagtaha sa larangan ng pinansyal. Maaari ka ding kumaibigan ng mga taong may parehong mithiin. Halimbawa, kung gusto mong makapag-ipon, maaaring sumali ka sa mga organisasyong na may mithiing makapag-ipon. Kung gusto mong magtrabaho sa ibang bansa, sumali ka sa mga OFW group para maunawaan mo ang kanilang sitwasyon. No man is an island.
kailangan natin na makakasama para maging matagumpay kahit sa anumang larangan sa buhay. Lahat ng mga taong naging matagumpay sa buhay ay may mga idolo at naging inspirasyon. Kung gusto mong maging mayaman, kumaibigan ka sa mga taong mayayaman para malaman mo kung ano ang kanilang mga ginagawa. Ang panglima at pinakamahalagang bagay para magtagumpay sa larangan ng pinansyal ay ang ating Panginoon. Walang makakahigit sa sandata na ito. Walang imposible kung tayo ay maniniwala sa Kanya. Lahat ay makakamtan natin. Gaya ng nasabi ko kanina sa unang bahagi nitong video kung saan ipapaliwanag ko ang kahalagahan ng oras. So ipapakilala ko sa inyo ang tatlong magkakaibigan na sina John, Johnny at June. Ang tatlong magkakaibigan na ito ay may parehong trabaho at kumikita ng pareho sa isang kumpanya. Si John, nung siya ay 25 years old pa lamang, naisipan niyang mag-invest ng 2,647 pesos monthly sa loob ng 7 taon. Sa mga oras na yun, naisip niya na mas mabuting mag-invest habang wala pa siyang responsibilidad. Habang single pa siya, naisip niya na siya ay mag-ipon. Makalipas ang 7 taon, ang total na naipon niya ay 222,284 pesos. Samantalang si Johnny naman na pag-isip-isip niya noon na huwag munang mag-invest at enjoy lamang ang pagiging binata. Siya ay namasyal sa iba't ibang lugar, binili niya yung mga bagay na gusto niya, ngunit pagkatapos niyang mag-asawa na pag-isip-isip niya na kailangan niyang mag-ipon para maging secured ang kanyang pamilya, in case na may mangyari man sa kanya ay may maiiwan siyang pera. Inipon ni Johnny ay 3,529 pesos monthly sa loob ng 7 taon. Siya ay nagsimulang mag-ipon noong age 32 years old. Ang kapwa ng kanyang naipon pagkalipas ng 7 taon ay 296,436 pesos. Samantalang si June naman ay ipinagbaliban muna ang pag-iipon dahil nga inisip niya matagal pa naman siyang magre-retiro. Ngunit nang siya ay tumungtong sa edad na 40 years old, na pag-isip-isip niya na hanggang sa panahon na yon ay wala pa rin siyang ipon. Kaya naisipan niyang mag-ipon, na pag-isip-isip niya na kailangang mas malaki ang kanyang ipon para sa edad na 60 years old or kung magre-retiro man siya ay malaki na ang kanyang ipon ng 4,412 pesos monthly sa loob ng 7 taon. Ang total ng kanyang naipon ay 370,608 pesos. Ang kanilang naipon ay kanilang ininvest sa isang kumpanya kung saan ito ay may life insurance, may medical benefits at mutual fund. Si John, Johnny at June. Si John, kung ating uulitin, siya ay nakapag-ipon ng 200,000 plus. Si Johnny naman ay malapit-lapit 300,000 ang kanyang naipon at si June naman ay nasa 370,000 ang kanyang naipon. Ngayon, sila ay tumungtong na ng 60 years old at napag-isip-isip nila na kanila nang i-withdraw ang pera na kanilang in-invest sa kumpanya na kung saan may life insurance, medical benefits at mutual fund. Si June, na kanyang makuha ang pera, ito ay nagkakahalaga ng 524,776 pesos. Ang 300,000 niya ay kumita. Magkano naman kaya ang kikitain ng pera na nipon ni Johnny mula 32 years old siya hanggang 38 years old? Ang pera niya na yon ay lumago sa 1,449,871 pesos. Paano naman kaya si John, siya ay nag-ipon lamang ng 2,647 pesos monthly at ang kabuuan ng kanyang naipon ay nasa 222,000 lamang. Nang winidraw na ni John ang kanyang pera, ito ay lumago ng 2,192,119 pesos. Paano yun nangyari? Kung ating babalikan, si John ay nag-ipon mula nung siya ay 25 years old. Hinayaan niya ang pera niya na lumago pagkatapos ng 35 years. Samantalang si Johnny naman, ang kanyang pera ay lumago matapos ang 28 years. At si June naman, ang kanyang pera ay lumago ng 20 years. Sa tatlong ito, inyong mapapansin na napakahalaga ng oras. Mas maaga kang nag-invest ay mas lalago ito. Maraming kumpanya tayo na pwedeng paglaanan ng ating pera na pwedeng kumita ng 10% yearly. Pero kung sumunang isang kumpanya kung saan may life insurance na, may medical benefits at mutual fund, ang maire-recommend ko sa inyo ay ang Kaiser International Health Group. Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting. We seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog
ng paunti-unti. Basta meron ka nyo, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Marami nakakasakit, mga anak, di ba? O ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner. Nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit na anong estado, it's one thing off your list ang aalalahanin. Kahit ako, di ba? So, that's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser Health Card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser. To know more about savings and investment, please subscribe in my channel, Ricky John Galera Dava, or you can add me in Facebook, Ricky John Galera Dava. If you want to have an ebook copy of this book, just click or go to bit.ly/freefinancialbook. Maraming salamat sa inyong panonood, kabayan. Sana ay may natutunan kayo.